Wala na, mag-move forward na po tayo. Ito na okay. talaga. Mm -hmm. Ang tatlo, dalawang beses si Remake, may tatlong versions, iba-iba ang kwento. Pero ano? nandun pa rin ang heart. Impostora! Yes, it started eh, as a comics, then movie oh, oh. po, di ba? Okay. Simulan natin, simula natin sa comics yan. Sa comics yan, yan yung first novel ko na sa isang sulok ng mga pangarap na galing siya sa panaginip ko. Basta sa panaginip ko, Merong isang babaeng nakakulong sa basement at pinipilit niya lumabas. Sabi niya, "Pakawalan mo ako, pakawalan mo ako." Tapos yung lalaki sa labas, asawa niya, hindi siya pinapakawalan. So, sa pa, nung nagising ako, sabi ko, "Ay." Ano ang kwento nun? So, doon lang ako doon ko lang ako nakagawa ng kwento na ang kwento tungkol sa isang babaeng pangit, pinaganda para i-replace sa isang makasalanang babae sa housewife. At nung nakita siya ng husband, ikinulong siya dal uh, tumatakas siya So yung husband akala na ito yung si akala ito talaga yung wife niya pero ito yung da da dating pangit. Yun. Mm -hmm. So yun yun ang kwento ng ano ng sa isang sulok ng mga pangarap na naging pelikula starring Alice Dixon. Yoon, tumagal din sa comics yon, 7 years sa comics yon na twice a week lumalabas. Um it it became number one Four, six years. Walang makatalo sa kanya sa sa comics. Um, dati ang comics noon, kunyari yung Filipino Comics and Aliwan, ang ang ano niya, ang circulation niya <clears throat> 75,000 uh, per per labas uh, twice a week ang labas niya. Eh. So 75,000 kalakasan no ng comics nung uh, 80s. Pero yung ano, yung um uh, yung Uh, sa isang sulok ng mga pangarap, nagsimula siya sa bagong bukas na comics, yung True Horoscope Comics, nagsimula sa 5,000 ang circulation. Tapos because of the novel na pataas ng pataas ng pataas, umabot siya ng 300,000 ang circulation per per la, per issue. Wow. Yes, ganun siya sa kalabas kalakas sa comics na yung mga bata doon sa sa movie ni Charo uh, ni Alice Dixon naging dalaga dahil ang haba niya. Yun. So uh, yung anyway, nung binili um ang unang bumibili noon, uh, ang lakas din kasi sa comics noon eh. Ang unang tumawag sa akin ay si Charo Santos. A movie oh! ang pinag natin ah. Yes, movie the ang movie. Uh -huh. Ang unang tumawag sa akin ay si Charo Santos. Gusto niyang gawin 'yon for Bill Masantos. Santos. Mm -hmm, mm -hmm. Tapos magbabayaran na kami 25,000 sabi ko, di ba nasabi ko sa iyo na sobrang hirap namin. Ang bibili niyo nobela ko 25,000. Sabi ko, oh my god. Ang laki-laki dato ano to ha mga 1990. Noon kasi lumabas yung nobela 1988 eh. 1990 kalakasan ng nobela. So yung 25,000 ang laki-laki. Ngayon pa naman malaki pa rin naman yung 25, di ba? um, nung araw na pupunta ako sa ABS para kunin ang check ko, may kudeta. <laughs> oh no! Puso ang kudeta nung 80 ah, ah, okay. ganyan, di ba? May kudeta. Tapos, uh, after nung kudeta, wala na akong narinig kina Charo Santos. Hindi na nila binili. Ah, okay. Ayon. Ang sumunod na nagka-interest ay uh, ang Packwood. Ewan ko kung alam mo yung Packwood na ano. Iya yeah, po. Uh Oo, -oh, uh, pag-aari 'yun ng isang Amerikano. Ang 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 hawak nilang artista ay si Donita Rose. Mm. Yeah. Uh, yung yun, yun pa lang ang una nilang contract star. Um gusto na lang bilhin ang sa isang sulok ng mga pangarap na ang magbibida ay si Donita Rose. So, nung panahon na, panahon na yun, sabi ko, ang bata naman ni Donita Rose. Pero okay lang, bibilhin naman eh. Nagbigay sila ng earnest money na 15,000 o 10,000 yata para lang wag ko ipagbili. Pero hindi rin natuloy. So sabi ko, at least kumita ako ng 10,000 or 15,000, di ba? Ngayon, nung nandun ako sa ano, nung nandun na ako sa ano, Uh, sa Viva. Viva, Ang Viva kasi laging ano, lagi siyang may survey. Uh, dahil lagi silang bumibili ng comics na ginagawang pelikula. Nakita nila dun sa survey na laging number one yung nobela ko. Mm -hmm. So pinili nila 'yon, uh, uh, tapos pinasulat sa akin yung uh, screenplay, tapos uh, ang naging bida nga is si Alice Dixon, okay. tapos ayun, nag hit naman siya. Tapos din nanten ako sa, nanten na ako sa GMA, nagtatanong sila ng concept for uh Sunshine um uh, Sunshine ba muna or ano? Iza. Sunshine or Isa. I cannot remember. Basta una sa isa lang muna yon. Tapos ni-recommend ko yan, tapos nagustuhan naman nila na kasi yun na nga yung uh, sa isang sulok. Tapos sabi ko, sige, para pang TV talaga, impostora ang title kasi ang haba ng title na sa isang sulok ng mga pangarap. Eh. So, binili nila, uh, pinagawa na. Tapos, all of a sudden, pwede ba natin isama si... Pwede ba natin dalawang, gawing dalawa ang ano sa impostora? Uh, si Sunshine at saka si Iza. Ano ba na una? Uh, impostora or sangre? Sangre muna ah oh, baka dahil sa sangre, gusto na lang pagsamahin yung dalawa. So, uh, ginawa yung ano. So, ginawa lang namin noong una, magkakabit sila, di ba? Kambal sila. Yes. Uh, uh Oo, Conjoined. Conjoined sila, tapos pinaghiwalay, tapos uh, uh, kinopia ng isa, uh, naghirap ng isa, kinopia ng isa yung mukha ng isa. Ang ang natatandaan kong nanay nila nung conjoined twin pa sila ay si Jelly de Belen. Yes. Ah ah. Oo oo. Yoon, tapos yoon, um, ang nanay nung ang nanay ni Sunshine ay si ang, ang kontrabida si Sunshine, eh, 'di ba siya si Rosette? The yes, na naging twina. Vanessa. Oo. Uh oo. -oh. Uh -oh. uh -oh. Tapos ang nanay niya ay si Jean Garcia. Jean Garcia. <laughs> yun. so yun ang unang version ng Impostora na malakas din ang director ay si Mario De Los Reyes. Yes, Diba? ba? Ganun din. Uh, uh, ano pa ba naaalala ko dun sa original na Impostora? So far, yun lang naaalala ko about mm -hmm. it. Kung paano so, na din, kaya lang naiba din yung title talaga is to fit the TV scope na kasi nga ang movie nung title saka ang luma na i mean nung time na yon, yun talaga yeah, yung mga yeah. usong title, di ba? hindi. not only that. Nung, nung pinagawa sa akin yung nobela sa comics, tatlo ang title ko. Ah, uh, ganun kasi ko minsan eh, uh, papapi, papapiliin mo ng title yung mga editor sa comics. So mm -hmm. may title. Sa isang sulok ng mga pangarap, yung isa turuan mo akong mangarap, tapos yung isa is impostora. Ah. Okay. ang pinili nila yung sa isang sulok ng mga pangarap eh. mm -hmm. so, parang, ang lagi nasa isip ko, ang ganda kung ang ganda kung ang title noon sa comics pa lang ay Impostora na tapos yung movie Impostora rin ang title. Yoon, kaya nung nung inano na siya sa TV, sabi ko dito gawin na nating Impostora ang title. Mm -hmm. Yoon. So, yun, nag-impostora na siya. Bakit Sir RJ, ang question ko actually, bakit iba na yung names na ginamit nyo for impostora? Hindi ko na masagot yan. Da dahil siguro dalawa, nag naging dalawa, I don't know. Nag-iba na rin yung germ nung kwento. Na oh, ano, oh, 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 Baka, baka yun. Mm. Baka yun ang dahilan. Pero alam nyo, nung, no, yun nga, nung no, niremake na siya as Nympha and Rosette doon sa panghapon, nakakatuwa na kapag pala talaga pinanood mo sila ng pare-pareho, kunyari nanood ka na sa isang sulok, and then after browse mo yung impostora na 2007, tapos itong 28, 2017, nandun yung elements talaga na like yeah. kunyari, merong isang character na siya 'yung nakakaalam ng sikreto na either may gusto siya dun sa lalaki or siya yung hadlang. So parang ang na-analyze ko dyan, ah ito si Monique Wilson na naging Chanda Romero na naging Asunta de Rossi, ganon. Tapos meron yung sinunog yung mukha, di ba, kaya siya nagtago. Oh, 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 oh. oh, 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 na si Teresa Loyzaga na naging si Ana La Rosea na naging si Vanessa Del Moral. Oh, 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 so oh, oh, baka oh. ang ganing-ganing na talagang kinip nyo yung mga elements sa ganun pero talagang binagong bihis. Oo. Oh, oh. Um I um I had to keep yung mga poste, tawag namin doon poste. <laughs> Kasi doon pa lang sa comics nagsimulang tumaas yung sa comics nung ininodgood niya 'yung babae sa barbecuehan. <laughs> Kasi anine, eh, um hindi lumalaban yung pangit na babae, tas inaapi-api lang siya, pero one time nung napuno na siya talagang, sinabunutan niya at ginodgood niya sa ano, doon nagsimulang tumaas yung uh, yung rating nung uh, ano. Um comics novel. Comics. So, uh, parang alam mo naman kung ano yung mga mag magki sa audience eh. At mm -hmm. Uh, tsaka, uh, kung ano yung nabasa nila sa comics, yun ang hinihintay din nila sa pelikula na makita uh -huh. na, na, na may ia na iaarte na ng artista. Mm -hmm. Kaya uh, I had to keep it. Yon. Sir RJ, sa 2007 version, ang daming iconic na eksena ni Jean at ni Sunshine. Ang ganda-ganda ng tandem uh -oh. nila. Na hanggang ngayon, nagpa-viral yan sa TikTok ha? At nire-repost. pero <laughs> uh -oh. paano niya ginagawa yung mga ganun? Eh, ang campy lang, pero ang funny, tas ang cute. Um, alam mo, ang isang factor, kapag um, kami, kapag nagsusulot kami sa TV, kasi advance ang script namin eh. Advance ng at least four weeks. Pero pag napanood na namin siya, nai-inspire kami sa artista. Uh, kapag magaling yung artista, sasabihin din sa ito ni Suzette, ang dami mong maiisip na linya kasi ay, ganito siya mag-deliver. Ah, o, oh, kapag isasulat mo na yan, nagsasalita na yung character. Tapos sa utak mo, inaarte na siya nung, nung actor. Okay. Nai-inspire ka na pagandahin lalo ang mga sinasamang mga dialogues nila kasi alam mong kayang gawin nung nung artista. 'yun ang nating factor pag napapanood na namin yung mga yung mga actors. na uh, natutulungan na, ay ganun pala siya kumilos, ay ganun pala siya magsalita, ay ganun pala siya tumawa, ay ganun pala nakapag kapag seryoso ang linya, ang bandang dulo gagawin niya medyo funny. Ah okay, itutuloy-tuloy ko 'yan sa mga iba pang mga ah, exam. Mm -hmm. Malaking tulong nakakatuwa din kasi yung characterization kay Betty, no? kay Jean Garcia. Yung may alaga siyang ahas. Di ba? Tapos yung pinapakain niya lang na, oh, kailangan natin kumita ng pera dahil kailangan makahot-hot. Oo, yung... oh, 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 Ito ba yung ano? Ito ba yung may sidekick na siya si Joan Quinta? Yes! Oo, oh, oh, uh oh, na... Na, na ba, basta ano tatanga-tanga yung character uh -oh. di ba yung parang pupunta silang kasino e eh, naka-wheelchair siya yung mga ganun tipo uh -oh. dito oh, basta oh, natatandaan ko yung mga yung yung tandem nilang dalawa yes. dahil ali, aliwang tao sa kanila. Mm -hmm. Ang favorite <laughs> ko tandem nila, yung nila si ano, si Sara, si Sunshine. Tapos yung nilibing, tapos yung parang tanga-tangahan si Sarah, 'di ba? Na bakit niyo po ako dito sa cemetery nila? Tapos pinipiloso po nila na ang cute-cute ng <laughs> banter. Meron pa ay meron pa yung ah, din, nasa isip ko La Vendetta. Yung immortal ay yung ah, impostor na yan, meron pa yan sa YouTube or sa ano? Meron din. yes. Ah, okay, okay. Both versions. Ah, okay, okay, okay. Sige, sige. Silipin ko nga yan. Uh -oh. Ako rin ano ha? Ako rin, kaya rin siguro hindi ako nagki-keep ng ano ng scripts ko. Ako yung tipo ng when I'm writing, pag naisulat ko tong ano na to, pag naisulat ko tong script na to, wala na yan sa isip ko. Ah. Because I have to move on. Lalo pa ni mga panahon na yon na kuminsan I have three shows. Uh, bukod din sa three shows na ginagawa ko, meron ka pang susunod na mga shows na iniisip. Yeah. So after one script, tabi na yan. um Nakakalimutan ko na siya. Uh, maski rin pag, pag pinanood ko siya, pagkatas ko siyang panoorin, I have to move on to the next. Mm -hmm. Kaya, hindi ako nakakapagbabad sa mga sa mga trabaho ko rin. In a way sad, minakay na nag-uulit. Abuti na lang available na sa YouTube oo, ang oo, mga oo. ano. Pero ano eh, pero kunyari pinanood ko yung pilot ng ano, pinanood ko yung pilot ng Labendeta sa GMA app. Siyempre nung pinapanood ko, sabi ko eh, bagal naman tong show na to. Kasi ngayon <laughs> kasi ang bilis na <laughs> <di> ba <laughs> chasing Yes. Ay, bagal naman tong show na to. <laughs> <laughs> pero nung time na yun, mabilis na yun. Di ba oh, kung ipukumpara oh, sa kunyari? Oh, oh. oh. Quintana or ano. Oh, oh. oh. <laughs> pero alam mo, Sir RJ, ikaw ang nagpauso Nyan niyan dito sa Pilipinas. Sa'yo mabilis ang pacing. Kasi I remember may bukas pa. I don't know kung maaalala pa. Pero at in, sa isang episode, pilot pa lang, siksik na siksik na siya na ang yeah. dami nang nangyari. Na parang I think conscious ata kayo doon na gano'n yes. ang ginawa niyo okay. nung time na yon di ba? Ah, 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 ah. Uh, to keep the ano to keep the interest of the audience ang ano ang sa in napakabilis din ng pacing niyan napakabilis ng pacing mo para um uh, uh, in two weeks pumangit na at napalitan na ang mukha uh, uh, kaya yung tao talaga glued maski rin naman ngayon sa mga ano sa mga sa murder mysteries ginagawa ko talaga mabilis ang pacing para um ayoko ng mga eksena ng daldalan lang. Sinasabi so, ko yeah. sa ayo ayoko ng daldalan lang. Gusto kong may nangyayari. Parang ganon. Mm -hmm. para, para interesting sa audience, di ba? Correct. Tas, sa mga remake, doon din makikita na kung gano'n din nag-iiba yung pacing na, na nauuso. Mm -hmm. Kasi sa sa in original, two weeks po, di ba? Mm -hmm. Doon sa remake, pilot pa lang, nasunod uh -oh. na. Uh Oo. -oh. Di ba? Yes, yes. Ito na po, remaking Impostora for Chris Bernal. Siya na talaga ito. Yeah. Oo. Uh -uh. Dahil si Chris noon, ang lakas niya sa afternoon, di ba? Yeah. Rater si Chris eh. So, ano uh, noong naghahanap ng next na, na project niya, uh, again, I recommended Impostora. Uh, since maganda naman ang performance niya before, at uh, pasok na pasok naman sa sa genre ng afternoon na comics. Uh, ang bilis niya na-approve. Tapos, ang bilis niyang umandar, tapos nag-great naman siya. Um, there was a time na pinag- um, pinag-iisipan, um, again, yung impostora, kung ano lang yung movie, dun lang, uh, dun lang ang inabot. Pero pinag-iisipan naman magkaroon ng book 2 kasi ang daming ang possibilities niya. Kasi dun sa comics, ang daming tinakbo niya. Eh. Mm -hmm. um, meron na kas ang naging problema lang meron ng kasunod na show na kailangang umere ah ah so, uh, for ano to for Chris or the, no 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 uh, for ibang ano kasi parang ah uh eto -uh. uh, yung panahon na ang daming contracted actors ng GMA yeah na ah uh, kapag pinatagal mo itang show hindi may papalabas yung show niya eh kumbaga masisira yung grid Mm. kasi -mm. sira yung yung pagkakasunod-sunod ng mga shows. Kapag kapag na-delay ito, itong artista na to hindi niya masisimulan yung next show niya. Eh mecon um may guaranteed Yeah taste, eh. Parang ganoon mm. eh. Yes. Uh, kapag hindi sila nakapag nagkaroon ng show uh, sa loob ng contract niya, babayaran yun whether nagtrabaho sila or hindi. Uh -oh. eh so lugi. Lugi. So, mm -mm. Uh, o, total, na-fulfill na natin dyan ng contract natin kay Chris Bernal. Kailangan ma natin ng contract natin dito sa susunod na show na kung sino artista sa susunod na show. Mm -hmm. Ito ang problema namin dati. Yun. Pero, ang galing ng Impostora remake kasi mas matagal pa siya kaysa dun sa ano, diba? Sa 20, 20, 2007 version. So, ang dami nang nangyari. So, naipasok mm -hmm. niya na yung mga plot points then mm -hmm. from the comics. Yeah. Yeah, yeah. Mhm. Mm -mm. mm Ilang months ba yung sa ano, yung remake 2017? Remake, matagal eh. Parang July to February. My god, talaga alam ko pa kung ano yung month. Ano na, hindi ko alam, hindi ko na sure kung July nga, pero parang alam ko ganun yun eh. Mhm. -mm, mm -mm, mm -mm. So ganun na sa ganun sa humaba. Mm -mm, mm -mm. nag Next week na kasi sabi ko nga sa'yo Rater si Chris Bernal. Uh -huh. Magaling yung ano, tapos Rafael Rosell yung kakapartner niya, di ba? Mm -mm. oh. Kaya po ba mas based ito dun sa pelikula because isa na lang din siyang bida? Yes, yes. Uh -uh. Mm -mm. Uh, isa, um, hindi mo na kailang i-compromise yung story dahil yeah. uh, yun, pwede kang maging faithful dahil isa na nga lang yung bida. Isa na lang yung protagonist. Mm -hmm. Si Nympha at si Rosette. Ang ganda-ganda okay. kasi ng names. Alam mo kung bakit Nympha? Bakit Nympha? <laughs> kasi ano, uh, kaya nimpa, kailangan tuksin siya ng nimpa, nimpanget, ah. nimpa, nimpa, nimpanget, nimpa, nimpa, parang gano'n. So talaga sinakto nyo na ganun, oh, hindi na oh. ko na yung nimpa, kumbaga. Oo, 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 Okay. Alam mo ba na yung comics novel ko nyan, wala rin akong kopya? Oh my gosh! Hmm, nakakalungkot. Oo. Oh, oh. ah. Wala akong kopya. Pero parang meron, di ba pinost yan nung kailan yung mga comics ano nyo? Yung mga di novels mo. na nagawa nyo. Parang may nagpost yan on Facebook. Pero mga cover lang. Oo. Oh, oo oh, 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 oh. Sana meron nakapagtago ng kopya or nasa ano, Kasi publishing yung isa, house. yung isa, binigay ko sa, yung isa, binigay ko sa Packwood. Uh -uh. Yung isa, binigay ko sa hindi ko matanda kung sa regal ko binigay. Kung hiningi, hiningi rin ba ng... Ah, hindi ko matandaan kung sa Regal dalawa kasi yung kopya ko isa sa Pakud hindi ko matandaan kung kung there was a time gusto rin tingnan ng Regal kaya binigay ko sa kanila yung kopya ko na hindi na naibalik tapos nung sinulat ko na siya sa sa Viva uh, hindi ko na kailangan ng kopya dahil alam ko naman yung kwento by heart yun yun pala ang kwento ng impostora eto na ang million dollar question sir RJ for impostora Siyempre, ayoko naman mag-compare. So, ang tanong na lang ay, how would you differentiate the versions of Alice, Sunshine, Iza, at saka Chris? Like, if anything that you can remember na ito yung pumatak or ito yung mas ano mo? Um, yung ano, yung... ah uh, ang pinaka-faithful sa comics talaga, yung movie. Aha. Yung movie ni Alice. Siya ang pinaka-faithful. Siya yung walang embellishments. Um, so, siya ang pinaka-favorite ko ang next is da dahil recent at kind of people siya sa ano ka, uh, sa comics din yung ki Chris Bernard. Mm -hmm. Um gusto ko rin yung ki ano gusto ko rin yung uh, yung kila Jean because because of Jean Garcia. Aha. Uh -huh. Dahil sa naitulong niya nagkaroon ng ibang flavor yung seryosong comics drama ito nagkaroon ng comic player because yeah. of the character of uh Jean Garcia. Natatandaan ko talaga na pinag-uung uh, pinag-uusapan din talaga si Jin Garcia doon sa show na 'yon. Yes. sa, sa kanila ng dalawa ni ni Joan Quintas. <laughs> aliw na aliw din kaming sulatin niya. At ang writers ko diyan si Dode Cruz yata at saka si Cassie Suarez. Hindi ko na matandaan ha, pero parang writer ko si Dode dahil doon sa mga campy lines nga. Dahil si Dode very campy eh. Ako, kailangan kong mm. i-research yan. Ayaw mapahiya. <laughs> <laughs> Nasa naman? At least sa YouTube nandun sa credit. ibang-iba na nga kasi yung 2007 dahil may kambal na ganyan. Oo, oo, oo. Ano po yun? So, alam mo ba, na sa dami kong sinulat na na, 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 TV show, kumisan pelikula, kunyari pag mapapanood ko sa TV, ay, ako pala nagsulat niya. <laughs> <laughs> okay naman pag uh, kapag one time na uh, may uh, kunyari, may magi-interview sa akin, di ba? Tapos so kailangan kong magano, kailangan kong mag uh, research. Kunyari titignan ko yung body of work ko sa Wikipedia kasi wala wala naman akong copy eh. Titignan ko yung body of work ko sa Wikipedia. Sabi ko, ano tong show na to. <laughs> <laughs> Ang show na to. ano show na to. Yung parang gano'n. Sa mm -hmm. dami na rin. Nako, di pa naman kumpleto yung nasa wiki? Kasi nga, like I think, mukha ng buhay won't be there kasi dahil hindi naman siya nasa major network o meron, uh, di ba? Pati yung ano, pati yung sana may bukas pa eh. May, may bukas pa. pa, yes. Tingin mo wala rin doon. Mm-mm. Although may page yan. Alam ko may page yan sa Wikipedia yung may bukas pa. Uh, okay. Kasi nga, credited naman siya kay Anne, in fairness. Oh. <laughs> diba? <laughs> Yun. Sir RJ, may iba ka ba bang share about Impostora? Anything that you can remember or want to? Um, natutuwa ako doon sa director kasi yung um yung squatters area, talagang kinuhanan niya ng squatters area na tumatak uh, tumatakbo sa bubong nung tumatakas. Ayun din mabilis din. Ano yata uh, pilot I pilot day pa lang yata nakita niya na yung ano uh, nabundol na yata siya, yung parang ganoon. Yes, uh -uh. I can't remember na rin. Ang bilis din. Um din ang bilis din ng takbo ng kwento. Um, Magaling si ano? Magaling si Chris na bida at saka kontrabida. yoon nami-miss ko na rin yung ganyang klasing show ngayon na paborito ko kasi dati yan eh, yung may problema sa mukha, gaganda. Ganyan din sa Luna Mystica ni Heart. Yeah, uh, uh. Uh, yung may Jewel Jewel, gustong-gusto ko yan talaga. Ang sarap-sarap niyang paglaruan. Ang mm -hmm. uh, comics na comics siya. Tsaka yeah. Sir RJ, nandito ulit yung element ng sana iikaw na nga na nagmamaskara, di ba? Kasi si Chris, yung si Rosette, naging she na halili pa siya at some point. Oh my God, talaga ba? Tamad ng dulo na magmamask oh siya. Tapos si Shina Halili yung maska ba? Oh my God. Siyempre, nakalimutan ko. Na. Oh my God, I'm so sorry. I'm so sorry to my uh, work and to my creation. Hindi ko na siya talaga natatandaan. <laughs> dahil ang dami rin, ang dami yeah. rin. mm -hmm. on. Pero ano pa po ang mga notable niya na gusto niyong mabanggit lang, no? Um, yung gusto ko mga concept ha, um, yung yun, yung Luna Mystica, gustong gusto ko rin yung may kakambal siyang anino. Yeah. Ah, uh, uh, gustong gusto ko rin yung uh, inamorata kasi yung um, ah uh, pangit siya tapos, may painting na maganda. Gumanda siya itong nasa painting pumangit. Yung parang gano'n. Mm. Gusto ko talaga yung ano, yung, yung comics, yung may halong fantasy. Yan ang, yan ang, favorite genre ko. Sa drama naman, gustong gusto ko yung ano, yung mundo mo'y akin. Yung isang yeah. din na si Angelica nagparitoke. Kaya nung nagkaanak uh -oh. siya pangit. Diba? Tas, uh -oh. anak. Um, yun naman galing yun sa ano galing sa news item sa China na meron isang husband dinivorce niya yung wife niyang maganda kasi dating pangit nagparetoke lang ah oo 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 premise nito pero Pag o. sa mundo mo'y akin, Sir RJ, grabe din yan. Kasi di ba yan yung show na nag-reach like, siya na kumpisa but hindi as big. Tapos, mm -hmm. slowly, tumataas siya na parang ilang beses na kayo nag-promote na magfi-finale pero hindi natutunoy na yung finale kasi na-extend oh, oh. na, na extend Dahil yata rin yung uh, dala rin yon eh, uh, pangit na gumanda. Talagang ang pangit na gumanda, mataas ang rating niyan. Kaya gusto gusto ko yun eh. <laughs> Di ba dahil pangit si ano, si Luis de los Reyes? Yes, uh -uh. Tapos nagpaganda. Sabi ni Donya Charito, ni ni Jacqueline Jose, todo na yan? <laughs> no. Ang ganda-ganda yes. ng karakter ni Jacqueline. No, si Jacqueline, si at si Charito na talagang yes. mapangbara Parang todo no. na yan. Uy, <laughs> pero Sir RJ, ang question ko dyan sa Mundo Mo'y Akin, isa lang naman. Talagang sina na mamamatay yung karakter ni Sunshine sa dulo? Si Oy, Perlita? Hindi ko na matandaan hindi ko na matandaan. Basta, ang gandang-ganda rin ako sa premise niya na magkaibigan silang pangit yung isa nagpaganda. Ah, ah. Hindi ko na matandaan, kapatid. Kasi pag kasi, na, nanonood na ako, nai-emotional din ako. Na parang, Ay, nakakalungkot naman. Pero nagkabati-bati kasi nung nawala siya, di ba? Kung baga, nagbago lahat, lalo na yung karakter ni Loren. Mm -hmm. na maldits talaga hanggang dulo until namatay nga yung nanay niya, di ba? Tsaka ang ganda dyan, kasi walang bida, walang kontrabida, maliban kay Donya Charito, ah. pero dahil lang naman kasi sa mapangbarang ugali ni Donya Charito. Oh, pero pero... Da dahil nakakatawa naman siya, di ba? Yeah. <laughs> yung barang wala talagang masama, di ba? Na hindi nagka, wala rin kidnapan or anything, di ba? Uh, uh, kontrabida rito si Gabi, Eigenman. Actually, confused po ako kung kontrabida siya kasi di ba siya yung tatay. So, oo, minsan oo, oo. gusto niya, minsan naman kampi siya, yung gano'n. Ah, Pero ah, lagi ah. siyang sunod-sunuran sa nanay. Oo, oo, oo. Ki Dona Charito. Oo, oo, oo. Yun, kaaliw, no? Kaaliw lang, ano, <laughs> kaaliw lang balik tanaw sa mga, sa kwentong ang tagal-tagal na. Ang baka ba kayo ang gumawa ng remake? Ah, uh, hindi. Ah, uh, yung... Ano 'yan eh, 'di ba? Nobela si ni ano ni Carlo Caparas. Yes. Um, binili namin sa comic, uh, binili namin para gawing TV, starring Sunshine Dizon. Doon sa doon sa comics tsaka sa pelikula, isa lang ang anak. Yeah. Dito ginawa naming kambal na ang sabi ni Carlo Caparas, galing naman hindi ko naisip. Sabi niya ganoon. So, nakaka-flattered um tapos yun, ang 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 benta rin ng bakekang dahil ang galing-galing nung charming yung si Eunice, nung batang. Si yes. Ano, do doon nakuha ang audience, lalo nung pinapalaya siya. Yung gano'n. Yes. Uh, tapos ginawa rin namin campy yung mga dialogues, si mga pangyayari. Uh, mm -hmm. Naging mabenta naman. Yun, bakekang. Yan. Ito na lang, Sir RJ, of course, your message to... The viewers of all your shows na, yun nga pag nakakarinig kayo ng mga comment na lumaki kami with the show or oh, oh, oh. um talagang hanggang ngayon naaalala pa rin yung mga nagpangalan sa kanilang anak na Carlos Miguel na nag-uusap sa mesa ganyan. Oh. <laughs> Siyempre ano, kung kung nababasa mo yung ano, kung nababasa mo yung post ko sa Facebook pag nagpo-post ako about mga ratings ng show, yeah. Ano, ano parang taus pusong pasasalamat, salamat po sa pagsuporta. It comes from my heart. Yung pasasalamat talaga. Dahil kung hindi sa pagsuporta ng audience, wala tong mga shows na to at hindi rin ako nagkaroon ng career, di ba? Um, salamat at nasasakyan nila o ninyo yung comics na utak ko kasi ang mga ang mga gawa ko talaga comics talaga um hindi hindi siya yung um, hindi siya mataas yung parang ganoon mm -hmm. yung ng pulang araw o nang uh, ng sahaya ganyan parang uh, kuminsa naiinggit ako kay Suzette sa mga ano niya sa mga legacy work niya pero kasi si Suzette to write one show magbabasa siya magre-research siya ng 15 books ang ano um ang, sahay, uh, ang ang Amaya one year siyang hindi nag headright para lang makapagbasa about history. So sabi ko pag ako, sabi ko, "O oh, kaya mo ba mag-research?" So, nasa isip ko, "Hindi." So balik na lang ako sa comics writing. <laughs> so at saka I love comics kasi talaga. So I I thank you very much sa audience for appreciating what I do. Dahil dahil sa pag-appreciate ninyo, patuloy ako binibigyan ng trabaho. Patuloy kong nagagawa ang bagay na gustong gusto kong gawin, which is to write comics. Maraming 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 salamat. I appreciate na naaalala nyo pa ang mga bagay na hindi ko na naaalala. Thank mm -hmm. you very much, Jimpy, dahil na-amaze ako na naaalala mo yung mga bagay-bagay na parang oo oh, oh, nga ano. <laughs> Maraming salamat talaga galing sa kaibuturan ng puso ko ang walang katapusang pasasalamat. For, ako. 30, for 35 years I um sinusuportahan ako ng audience, mga anak na siguro ng audience dati yung nanonood ngayon kaya maraming maraming salamat. Oh, well, Sir RJ thank you then so much unang salamat sa pagbibigay ng dalawang oras na mahigit para kayo ay magkwento, tungkol sa inyong mga <laughs> past projects. I'm sure iilan lang to. Mga na-remake pa nga lang to. sa yung mga nag-umpisa, di ba? Pero ang dami-dami yeah. nyo pang gawa na I'm sure talagang iba rin yung naging tatak sa audience. And thank you po for giving us the entertainment that we need. Especially sa mga mabibigat na panahon na yeah. kailangan natin ng, anong tawag dito, kailangan natin manood, ganyan. And, kailangan natin escape ng escape opo di ba at saka syempre thank you din for crafting characters like of course ang pinaka gusto ko kay Mim kasi kahit na gano'n siya di ba yung values na tinuturo ng i think ah yung i'm sure lahat naman ng shows opo may values pero yung impostora kasi dito din kaya gustong gusto ko yung pilot niya kasi pinakita din yung humanity niya na shocks ganito mo dapat itrato ang tao wala sa itsura wala sa ano kasi kaya ang ganda-ganda ng pilot especially of the 2017 version kasi at saka yung even the movie di ba na pinakita niyo yung ganda, na hindi lang ito basta drama kung hindi yung values na matututunan ng mga tao kapag ka naka-encounter sila ng ganitong sitwasyon. So super thank you po, nakakatuwa na malaman na ang mga kwento. <laughs> diba? Two hours, 15 minutes tayo. Last time, two hours eh. Correct. Grabe. Salamat, Sir RJ. Hindi, yeah. nag-enjoy din ako. Nag-enjoy din ako na uh, looking back. Nag-enjoy din ako na talking about uh, these things. Kaya, thank you Ren, Thank you Ren. na Now, with so, that po, ano ang gusto niyong ano, i-promote? Of course, Widows War and your other shows. Sa ngayon, yung palang yata. Uh, meron mga pina-plan pero ah uh, inaayos pa so hindi pa siya pwedeng banggitin yon pero may mga may mga nakalatag ng susunod na shows na pagkakaabalahan ko mm -hmm. in fairness so, sir RJ parang ngayon ko lang narinig yan na isa lang ang show na ginagawa mo ha oo oh, oh. <laughs> <laughs> parang ano, yan ang something bago ha <laughs> hindi pero ano rin um after pandemic medyo nag-slow down din ako consciously um uh, Uh, nagkaroon ako ng existential problem nung pandemic na parang, oh, kailangan ko pa ba magtrabaho? Eh, you can live with so little, di ba? Nung panahon ng pandemic, hindi mo naman kailangan gumastos ng malaki. So, bakit ako nagpapakapagod sa trabaho? Ganun. So, medyo kami mga realization din. Tumatanda na ako. Next year, I'm 60 years old. So, ah! Huh? oo, di ba I... mukha lang uh -huh. akong 58? <laughs> <laughs> yeah. so, Uh, yun, naiiba na, na, ang tingin mo sa bagay-bagay. Uh, gusto mo mag-slow down para ma maalagaan mo naman ang sarili mo. Yung gano'n tipo. Conscious effort mm -hmm. siya. Yeah, but you still get to do what you love. Yeah. Sir RJ, maraming maraming salamat again for sharing your story, sharing the stories behind your show. Sobrang na-appreciate namin. At saka ako, kinikilig ako kasi nga, ito yung mga gusto kong malaman na finally, nalaman ko na yung mga questions in my head na sagot habang nanonood ng mga programang ito noon ano and even ngayon na nai-replay siya yun and of course sa listeners natin I'm sure marami kayong natutunan this kung ano oras man kayo nakikinig ngayong gabi ngayong umaga hapon but Huwag niyo kakalimutan kami i-follow sa ating social media accounts and of course dito sa Spotify, YouTube, kung saan man kayo nakikinig. Thank you so much for Rewinding with us to the past and enjoying the present. Dito lang sa Rewind. by everyone and have a great wine night sa inyong lahat.